Guys, for today's vlog, bumili si mama ng saging na saba. Gagawin niya itong sinapot. Si mama para bumili ng merienda. Pero pagbalik niya, bit-bit niya saging na saba. Okay guys, binabalatan na ni mama isa yung saging. Mix na din pala si mama ng flour at konting sugar. Tapos nilagyan niya din ng tubig. Tansya-tansyahin lang natin yung tubig. Mix natin ng very light. Mas masarap nga naman tong merienda kaysa sa tinapay. Ang araw din kasi ang palaging merienda namin tinapay. Nabili nga pala ni mama ang saging na saba. 53 pesos lang. Mas kumpleto pa ang merienda. Kung may pansit bato pa. Okay guys, ilagay na natin sa flour ang saging na binalatan ni mama. Ilagay natin ang saging isa-isa para malagyan ng flour. Ulit-ulitin natin hanggang maubos mailagay ang saging. Kasi mas masarap ito kapag coated ng flour ang saging. Kasi malutong siyang kagatin. In fairness guys, mas mura ang saging dito sa nilipatan namin. Kaya mapapadalas ang luto namin nito ni mama. Si mama pa naman mahilig sa ganitong pagkain. Oo yan na guys, nalagyan na ng flour lahat. Ready nang iprito yan. Ano kaya guys, masarap i-partner na inumin dito? Mas masarap siguro orange juice ang i-partner na inumin dito. Matimplahan mo na lang please ako ng juice. O ayan guys, pagpainit na tayo ng mantika. Ayan, mainit na. Ilagay na natin yung saging. Pagtabi-tabihin lang natin. Hintayin natin mag-brown bago natin baliktarin. O ayan, brown na. Baliktarin na natin. Wow, looks yummy. Hintayin lang natin mag-brown bago natin alisin sa kawali. O ayan guys, luto na. Merienda time na. Si mama, coffee is life. Tara guys, merienda na tayo. Salamat sa panonood. Mga loves, please follow and like our page. Sige mga love, salamat sa panonood. Bye-bye!